Hello Asian babies! Welcome back to my YouTube channel. Today is July 12, Monday po ngayon at may pupuntahan po tayo. Sinext po ako ng SSS guys nung Friday na pwede ko na daw po makuha yung aking SSS ID. Alam nyo guys, 2019 pa po ako nag-apply ng aking SSS ID guys, at ngayon 2021 na guys. Ngayon pa lang nila ibigay sa akin, ngayon pa lang nila ako tinext. So nakailang punta na yata ako before sa SSS at sabi nila hindi pa daw po pwedeng makuha dahil daw po sa COVID, sa pandemic. So nag-aayos po ako ngayon. Nag-aayos po ako ngayon guys. Kasi very excited pa naman ako guys na makuha ko ang aking SSS ID kasi mag-apply po ako ng bank account. Meron man po akong bank account noon guys, Union Bank, kaso na-close yun nung nag-resign po ako sa call center. Pwede pa naman sana daw yun magamit kung i-activate ko daw po sa sarili ko po, hindi na po under company. Kaso hindi ko po alam na pwede pala yun. Nung nagkuha po ako ng back pay, nagtanong po ako last year po ako nagkuha ng aking back pay sa call center, at sabi nila pwede daw sana, kaso hindi ko man kasi alam guys. Kaya very excited ako na makuha ko yung SSS ID ko. Kasi valid talaga yun guys, kayo mid man yun. Iba man kasi yung mga yung sa pag-ibig, meron akong pag-ibig, meron din akong PhilHealth guys na ID. Kaso daw yun tawag dyan, pang secondary lang daw yun. So pwede yun siya, pero pang secondary kailangan po ng UMID. Kaya I am very happy and excited na makuha ko po yung aking SSS ID guys. Ang dami kong hair falls kasi stress ako ba. Hindi na po ako maglalagay ng skincare guys. Nag-stop po ako mag skincare simula po kagabi. So hindi ko na muna ikukwento ngayon sa abangan nyo po ang aking next vlog kung bakit hindi na po titigil na po ako sa paggamit ng aking skincare po. Kasi nagmamadali na ako ngayon guys. Hindi na po pwede na magchika-chika pa ako sa inyo ng matagal. Pero isasama ko kayo, magba-vlog po ako ngayon para makita nyo naman po kung saan ako pupunta. Para baka magsabi kayo ba na magala na naman ako. So pupunta po ako ng Philcris ngayon guys, kasi doon po ako nagpa ID sa SS sa Philcris. Meron po SSS sa Bahada, yun doon talaga ang main guys. Kaso doon po ako nagpa-ID at nag-apply ng aking SSS doon sa Philcris kasi wala masyadong nagpapa-ID doon.
So mabilis lang ba. Mag-aayos po muna ako, guys. Hi guys, nandito na po ako sa Felquis, guys. Sorry po kanina no kung hindi na po ako nakapag-video nung sumakay po ako ng jeep kasi sobrang init kanina pa. So nagmamadali ako kanina, guys, kaya hindi na po ako nakapag-video. So ngayon may mga ipapakita po ako sa inyong view no, bago po ako umakyat sa second floor sa SSS po. Akyat na po ako sa taas, guys, at iba-back camera ko po ito para makita niyo po ang view. Diyan po ako galing kanina, guys, sa baba. At meron po ditong escalator, no. Yan po ang Magallanes Residence, guys. Tingnan nyo, guys. O, diba? O, tingnan nyo. Tingnan nyo po yung mga malalaking buildings dito sa Davao, guys. Ayan. Tapos, sa baba, highway na po yan dyan, guys. Tingnan nyo naman, guys, kung gaano kalaki yung mga buildings dito sa Davao City. Kaya, sa mga nagsasabi dyan na bukid po daw yung Davao, ito na po, guys.
Hi guys, kanina pa po ako ikot ng ikot dito guys. Napagod na lang po ako kakaikot guys. Hindi ko talaga nakita yung office ng SSS. Marami akong guard na pinagtanungan guys. At may iba din na tinexan din pala sila ng SSS ngayon guys. Nakunin din nila yung ID nila. Pero sabi ng mga guard guys na wala na daw dito yung yung SSS. So doon na lang daw namin kunin sa Bahada. Alas 2 na po ngayon ng hapon guys. At feeling ko hindi na po talaga ako makaabot. Kasi traffic po talaga. Traffic guys. At hindi na po siguro ako magtuloy. Next Monday na lang po siguro ako pupunta guys ng ng SSS Bahada. Kasi doon po yung main. Wala din palang nangyari sa lakad ko. Hindi kasi nag-text yung guys. Hindi kami in-inform ng SSS Belcris na wala na pala sila dito. Sabi kasi sa text is dito daw namin kunin. Kaya nag-expect din ako guys. Dumiretso na ako dito. Nag-renovate pala yung guys Belcris Centrale. Kaya marami pong changes guys. Lumuwang po. So nandito po ako ngayon sa nag-upo-upo ako guys. Kasi napagod ako sa kakalakad. Kakahanap ng office. Kaya magpahinga po muna ako bago umuwi. Kasi gutom na din po ako. Sa bahay na lang po ako kakain guys. Para makatipid naman. Alam nyo naman si Inday kuripot. Siyempre kailangan natin magtipid ngayon panahon ng pandemic. Kasi hindi natin alam kung may pera tayo ngayon. Bukas meron pa ba susunod na araw. Kailangan din natin isipin yung pang araw-araw natin guys. Huwag tayo po gastos ng gastos. So nandito po ako, upo po ako dito sa sa upuan. Ang galing. Ang ganda-ganda ng view guys. Mas maganda yung yung pagka-renovate nila ngayon compared noong before. Tingnan nyo guys. Yung hindi pa pandemic guys, dikit-dikit kasi yung mga dito. Meron din dito mga ukay-ukay. Tapos ngayon wala na yata. At yung mga hindi masyadong importante, inalis po nila. Konti na lang po yung mga vendors at nasa baba silang lahat. So mas maganda na rin ito guys na pag-renovate nila kasi iwas COVID ba yun. Malaki talaga yung chance na walang mahahawa sa COVID dito sa place na to kasi napakaganda po ng kanilang pag-renovate. Ang ganda po guys. Diba? Tapos pwede kang tumayo-tayo dyan para makita mo yung view sa baba, sa may highway po. Diba? Ito talaga yung pinaka-peaceful na place na napuntahan ko guys. Although maingay kasi highway po sa baba, pero okay lang po kasi peaceful, wala masyadong tao. Meron po akong best friend na nagtatrabaho dito sa Belcris, pero hindi ko po alam kung saan. Hindi ko na lang po sinabi sa kanya na pupunta po ako ngayon kasi alam ko may trabaho siya.
At matagal na po kaming hindi nagkikita. Pakibilang po guys. Asan kaya yun si Steven nagkatrabaho? Eh? So siguro magpapahinga lang ako saglit tapos uuwi na rin po ako. So dito ko na po tatapusin ang aking vlog guys dahil uuwi na po ako. So see you on my next vlog. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Bye bye! Ang ganda po ng mga bulaklak